Welcome to our vlog. So, niya mi karon sa San Juan kay mga taga Nupakan, mga team Yoyebels, manghatag sila karon og kuan kanang pagkaon para sa atong mga frontliners. So, tanaw na to sa sodo ginang mga kuan, ipagluto. Isud. Ayaw mo kawa. So, mo rin ilang andam. Itlog sa pugo, makita ninyo itlog sa pugo, fresh pa kayo na. Ilang gitagsa-tagsa butang sa Tupperware. Morning finished product nila. Yeah. So ako man nahuman naguban. Thank you frontliners from Inupakan, Yoyebels. So kana siya, makita ninyo kana skillet. Usap ko na sa Yoyebels. O kaning sa likod, kani. Hi guys, hello. Chef cook. O kanang duha mo na yung mga major sponsors. Pwede na ba ito? Yes. Yung mga major sponsors na nato sila. Magdyan ni si Jao. Jobin. Kasi yung mga ingan sa luto ni Raymond. Na actually guys, namedyo siya. Namedyo siya pagkaluto na iyang pagkahang na gisagol nga carrots o itlog sa pugo. Namedyo pero mo na karon ning ipanghatag sa mga frontliners. Manang magpasalamat ta sa Chef Coco kanang sa sponsor sa ni Team Inupakan, Yoyebels. God bless you all. So guys, Style. while nag-andam to, ako ay promise not. Pero dito ba last nga scripted. Tapakartaan sa puknal guys. Ano ba may? Gago! Hi guys! Ako dahil si Lito Bisnar o si akong kauban si Juvel. kami ang team Inupakan Yoyebels. Nag-organize me. Actually ako, nag-text ko ni Juvel, ni Sir Oeng sa mga uban akong kauban nga mga gay sa Inupakan na mag-organize manghatag og face mask or snacks. Pero ino si Juvel na mas nindot og snacks. Mao siya mo nag-chat sa ubang mga friends nga manghatag po sila para ma-realize ning among panghatag sa mga frontliners. Di na mo ma-reach out ni karong adlaw nga makapang-distribute ni aning among ipanghatag nga gamay ragot nga snacks kung di pa tungod sa among mga sponsors. Sa sponsors na. Sa- Isa sponsor mo dai? Pasalamat ko ni Sahara Quincy Montajes, Ako sa napasalamat ko ni Ray Marie Carr White nga aming hatag sa siya para sa atong frontliners. ni Sir Dean Timon, Sir Joel, Sir Erbit, Sir Aljon, Si Dodong Bayot, Dodong Piscos, ni Subencio Piscos, Vince, and Si Sir- Vince, Sir Ariel. Sir Ariel. Sa among nagluto nga si Imon. Asan siya? Through the Nice. effort sa among chef cook dahil si among Ima. Amega si Miss Aji na Chumimino si Oh, pakpak! Dahil, tawad mo dahil. Hello. So guys, muna siya nga to ang chef for today na. Kung mag-start mi panghatag, mao niya among ipanghatag. Ginagmay pero kabaw mi nga makatabang nimi sa mga nagbantay na to sa Inupakan para kitang tanan mas safe. Thank you. So, asa man nga to ang panghatag karon so from RHU to RHU, then police station, station then other barangays like sa Tinago, poblasyon, taon-taon, kutob sa maabot sa among mahatagan. Okay, taka guys, let's go. Take it. So guys, we are here now at the RHU, no? So we're gonna give the first batch of food nga may hatag para sa mga frontliners. And medyo mingaw pa dire. So ako pang giwait ang uban nga maabot guys.
So guys, ang first tagaan guys is ang mga doctors and nurses there sa Inupakan guys, no? So, we are here. We're gonna give some food. Anong tama? Sarada, water. Water. Tubig na. So next, asa mo pa dong? Ay, nasa police station. Let's go. Boy, vlog boy. So guys, I'm here with Dwight. So, usami sa mga hatag sa mga frontliner guys, no? Paano mi guys, usami sa mga volunteer. So, mga apel mi nila kay para pod maka-help mi sa mga frontliners guys sa Inupakan. See, kugihan kayo guys, no? Kugihan ka na siya. Kana ipa-click ba? Click the notification bell, subscribe. Dire dapat ta? Dire boss. So, Click here. Click here. so next guys is nanata sa police station. One of the usama ng mga police guys naghatag sa ato og safety. Taga sa police station guys. So ayun guys, Na kami sa dalawang pinuntahan namin, which is this is where. RHUN Police Station. So, Susunod, parang doon tayo data sa highway yata eh. anyway, that's good, yo. So next guys is dinipunta sa highway kung asa mga one of our police no nga nagbantay sa highway. So we're gonna give them some food. Let's go. So guys, finish yung hatag sa highway. So next is we're gonna go to Tinago, no? Layo pa siya guys, dito dito. So, ang hatag pa tanga to para napusli kayo noon, di ba? So, tulo na yatong hatagan, RHU Police Station, then sa highway, so rap. So guys, stop over muna tayo guys. Kaya nagkuha pa mi sa ubang food, kaya pa may hatag dito sa unahan. So nag-stop over pa mi dito. So na guys, nag-stop pa mi dito kay kailangan pa makakuha og ubang food kay wala mi car, nagmotor lang mi tanan para sa pag-deliver. So thank you frontliners. Buti na lang maganda yung panahon ngayon kasi kung hindi, mahihirapan talaga tayo maghatid ng pagkain para sa mga frontliners natin. So, thank God, maganda yung panahon natin ngayon. Actually guys, Bisaya mo na siya, di mo na Tagalog. Ano po guys, kayo para masabtan po ba sa mga viewers niya to ba? Sa Manila. Kaan, sige, taghatag pagkaon dyan, di sila kasabot sa itong istorya. Oh, So, nice. Maganda nang i-translate natin sa Tagalog. Let's go. Ay, kainit. So karon guys, nandito na tayo sa Guadalupe. Yes, mamimigay na sila ng pagkain. Dito na tayo ngayon sa Guadalupe guys. So, mamimigay na sila ng pagkain. Yung Inupakan Yoyo Bells. So guys, last stop namin dito guys. Muna yung last nga border sa Inupakan. So, so guys, napay nang habilin. So mga nagwantay sa mga barangay, nabi akong taga kaya syempre makakaon sa sila. So may kasulti naman sa frontliners, why? Salamat kayo. Stay at home.
stay at home and God bless. Thank you for taking risk para lang mabantayan ang katanggan. Burger. Untas pantayan ko ni mo permi. Ingat ka. So guys, nadaga ang mga IRC riders guys. Ang hata sila og food para sa mga frontliners yapon guys no. Sila guys ay dili lang kami guys ang nanghatag og food pati ang mga frontliners, mga riders at sa napakan which is ang IRC. Like guys, sharing. That's what you do, share. So guys, ngayon guys, tapos na kami magbigay ng pagkain sa mga frontliners natin dito sa munisipyo. So dito naman tayo sa mga frontliners natin sa barangay. Mamimigay tayo sa kanila. So samahan niyo po kami. So guys, namin sa barangay hall sa Tinago. Maybe last na no? Maybe lang. Hindi lang sure. Pero we're still giving some food sa mga people. So good. So guys, among giapil ang mga nanilig sa karsada no kay syempre tutumon man sad sila. So ang mas tagaan kay part sila as frontliners. Panog mo na ko, ha? Lo. So guys, success yung namin pagbigay ng food. Dito kami ngayon sa Children's Park sa Inupakan guys. See? So, I would like to thank you to all the frontliners no og sa naghatag sa food. Thank you very much. Nagmask ko kay for I was in COVID. Sila guys ang mga Team Bells. Ano pa simuno sa tanan no? I'm just helping them. I would like to thank you. Thank you so much, frontliners. Masagana ang Inupakan? Yes, we can! So guys, that's it for this video. Don't forget to like and subscribe. So pinapasalamatan namin yung mga yoyibers natin sa Inupakan sa pagbibigay ng pagkain nila. We're proud of you guys and frontliners out there. Don't forget to subscribe. Peace.